Bawat sanggol na isilang may sariling kapalaran at nang ako'y nagkamalay, wala sa akin ang paningin. Minsan, sa aming paglalakbay at pagmamasid, sa masalimuot at takbo ng panahon at sa pasikot-sikot na daan ng kapalaran, inakilala namin ang isang bagong kaibigan. Ito si Nanay Bita, 60 taong gulang at kasalukuyang naninirahan sa bahay na naiwan sa kanya ng kanyang asawa na katulad niya rin pinagkaitan ng paningin. Sila na namuhay sa hahating gabi, walang hanggan, at sila na namuhay sa mundong walang puwangan liwanag. Sa biglang tingin ay masasabi nating masayahin si Nanay Bita, ni hindi mong babakas sa kanya ang lungkot at pagkahapis. Nang amin siyang kinilala ng lubos, kami ay naantig sa malupit niyang kapalaran. Galing ako sa Cebu. Ngayon, nung galing ako sa Cebu, ay sa doon pa ko sa amin, inaapi-api ako ng mga kapatid ko. Kasi, ayaw nila sa akin. Kasi bulag daw. Hindi daw nila ako mapakinabangan. Elizabeth, paalisin talaga nimo ng kapatid mo. Pag hindi nimo paalisin ang kapatid ko, ako ang alis dito sa bahay. Ngayon, isangla mo muna ang iyong gasak na taniman ng palay para makaalis ako rito. Ngayon, ang ginagawa ni Elizabeth, sumagot siya, sabi ni Elizabeth, Nazario, bakit? Kapatid mo yun. Dugo mo yun. Sabi niya, dugo mo yun. Bakit paalisin mo? Bahala na, sabi ni Elizabeth. Ayaw kong paalisin ang kapatid mo. Saan siya matulog? Saan siya pupunta? Wala na siyang mga kapatid. Wala nang mga kapatid mong iba. Nag-asawa na sila. Ikaw na lang dapat ang ng kapatid mo kasi siya bulag. Yan ang sabi ni Elizabeth sa kapatid ko. Di pa man sumisikat ang araw ay naghahanda na si Nanay Bita para sa panibagong araw ng paghahanap buhay at pagbabanat ng buto. Ang sinubukan namin sumama sa paghahanap buhay ni Nanay Bita ay aming nadama ang labis na pagod. Ang pakiramdam na di kailanmay nang bumutawi sa mukha ni Nanay Bita, sa halip ay ngiti ang matatanaw mo. At sa bawat takpang at awit na pinupuhunan niya ay isang pantawid gutom ang siyang kabayaran.
Siyempre masakit yun. Masakit tayo nung siyempre yung nanay ko. Masakit din para sa akin yung pagka magulang ko siya. Isipin naman ng ibang tao. Diba, pakahit naman nanay niya. Bulag yung nanay ko, hindi ka pa nilalat. Parang tinatapak sa pangalan niya pagkatao. Kahit yun yung magulang ko. Mabait yan. Saka pinalaki ako niya. Pinalaki na ako naman ng hindi marumbado. Tapos pinalaki niya ako naman. Naruga ako niya. Maliit pa ako. Malagaan niya ako. Maski lamok. Hindi ako pinatapuan yan. Sa magulang ko lang, sana huwag masyadong magpapagod yung magulang ko. Kasi masakit kasi nanay ko eh. Sana may naramdaman sa katawan. Sana naman yung mga niya, pagkaroon sana ganun yung paninira. Kasi marami mo nalalaman. Maganda na nga yung pagtungo ng magulang ko sa mga tao. Mga narinig ko, bakit pa? Paninira. Kaya yung mga naninira sa nanay ko, mawalan sa akin yan kasi pinalaki ako ng nanay ko na ganito. Nagkagrupo kami nito dahil yung asawa nito, kaibigan ko rin, yung asawa ni Kulag. Ngayon, maganda naman ang pinapakisama nila sa akin, parang nagkakapatid ng kanya namin. Yun ang tunan. Tapos, kung sino wala sa amin, pag sinabi ko yung halika, lumakot din ako, tawagan ko sila, pwede naman kami kumita, sila pantayin ko. Kung ako naman lang, kung sila naman ang nangangailangan eh, pumunta sila dito sa akin. Tutulungan lang kami. Ang masasabi ko naman sa kanya, wala akong masasabi doon. Kaya ganito, nagkakagrupo kami, nagkakain lang. Kaya ako'y di naluluha at ang aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? You are forever in my life. You see me through the seasons. Cover me with your hands and lead me in your righteousness, and I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go through it all. Hallelujah. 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 I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go.